Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala. Boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hagbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. No place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow. Come see, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow. Come see, come see. Dream spot, where dreams take work and work finds its spot.
of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo. Ang programang pagtataw ng serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Magayunon sa kabikulan, maugmahon sa kabikulan, madyaka mo sa kabikulan, kainin mo malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Ang saking dagang Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Garing nga pigluluya ka. Gumihan! Tama, tabi mamlin. Gumihan masira mo niya. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga, Bicolandia. Maray na aga, probinsya ni Nalbay. Maray na aga, Bulkang Mayon. Good morning! Tabaco City.
Diyan po sa siyudad kan Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo. Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Lynn San Juan. Diyan sa Barangay Bagatang, Kikang Malinaw, Dakul dyan ang gumihan. Sir Mori Kulipat, Ma'am Malulim, Ma'am Jocelyn Antipuesto, good morning. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas, mga tugang, mga kabayan, na digdi na po kita sa programa Serbisyo asin Reparo ngunyang pong aldaw kitanin Martes. Adusin na po kang Mayo taon 2026. Sabayan po nindo sa indong lingkod. Sarong oras kita 7 to 8. Mag-uri-istorya naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari. Daming mga nangyari. Mga mangyayari pa sana. Sa tuya pong palibot, syempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apuera po yan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digding mga Reparo. Sa tuya po yan tatawa ng serbisyo sa laog kaining programa. Duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, May 12. Maligayang happy birthday! Happy na birthday pa! Yan sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nang ganindo paglingawanan sa kuyang tugon ha, pag day po kamo imbitado, day po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pag day man po kamo imbitado, tapas mang abuto nindo kayan. And siguradong libak ang makukuha nindo pagtalikod nindo. Ngalang supog saro pang tugon ko iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri tawara man kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan ang samuya mampong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo, magsarig lang po kita sa tuyang kagurangan. Tasyaman sa napuan nakakaramkan. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Paki-guide mo tabi kami, Lord. Kang samuyang mga gigibuhon tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa, asin maging po sa imo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Karabay po kita. Amen. Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ini. Ang sa indo pong servidor asin taga Reparo. Live na live, ngunyan pong Martes. Mayo 12, taon 2026. Tigdi po yan sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro nila doon. Kasabay dyan si SM Sir Tony.
Mga tugang, mga kabayan, kami po sarabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurog tahakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po. Permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man po ang may stress. Sa mga panahon po tabing arog kaini. Yan. Martes na tabi. Ano tabi ang satuyang mga kakaabalahan nganyan aldaw. Siyempre kami ngayang mga teacher balik na sa trabaho. Tapos na baga sa bakasyon mi ngaya. Back to work. Balik na naman, may mga summer summer class. Ma'am Lynn. Ayos Turo diretso na yan hanggang pagbukas kang klase sa Hunyo. Walang pahinga ang mga natin, yung mga guro natin, yung mga edukador. Kaya ako saludo ako sa mga paratokdo di. Tarbi ko yung pigsusurug. Mati ko ang sa indang mga sakripisyo asin pigaagihan. Kung ani dyan ng mga paratokdo na ang pag-abot kang sweldo, mapirma na sana. At mapirma, ATM nga kami. No. Ngani ako na wara man saya so ATM. Nay ko po. May mga teacher na lubog sa utang. May na-picture baga kayo ni sa KMGS ba yun? Kung mo sa mga teacher, dahil naki-isuldo ta kaliwat kanan ang sa indang loan. Irak ma. Lalong nababaon sa utang. Kaya rakman kan mga paratugdo. Tadi una tao, okay lang sina. Saro yan ang kamurumundo adi. Ang teacher pagyaon dyan sa eskwelahan. Yung bagayan na minatindog na panduwang magurang kan mga aki. Pagsuaki daing balon. Gutom. No, siyempre papakanon kan teacher. Bawas na naman ito sa gastuson kang maestra. Pag suaki, day ki pangugtuhan. Pag uminulit kaya sa inda, day naman mabalik pagkahapon. O, papakaunon kang teacher. Nganing maka-eskwela sa na maghapon. Yan ang mga sakripisyo kan mga paratokdo di. Na daiman napapansin kang iba. Iba man ang pigpapansin kang iba. Lingan sakripisyo adi kaya mabuhay po kamong mga paratokdo. Bakusa na sa mga aki kan mga paratokdo kudi kadakol sindang mga aki na pigbabantaya. Diyan sa mga sutil na aki diyan sa eskwela. Nay ko po. Kaya mailing mo sa mga teacher, araki pa ilingan ng uban, pangurag na. Ini man ngayaman si Mr. Ulbutana, uban talaga. Uban nga na hiling mo. Jesus Maria, usip ka talaga. Sorry na, tabi malam. Ni mana. So, uban talaga nga na hiling mo. Kangaya kan ubano na mga pasuwayan, mga pigtuturan ko digdi. Mabuhay po kamo mga paratokdo. And belated Mother's Day pala na sa Saino Gabo. Yan. Anon mga pahit ang unyan tabing Martes. Pag Martes may mga sesyon regular adi. Kaya lang kasud magari susang ko diyan panlunsod ng tabako. Nagsesyon na kasud
May mga ano yata may mga seminar sa iba kaya ginibunindan Lunes pero ang regular session ninda Martes. Sirig man dyan sa panlalawigan ng Albay, dyan sa SB Bakakay, SB Malilipot, dyan sa SB Malinaw may session man ngunyan. Ngunyan na aldaw tabi so mga produktong petrolyo may dagdag bawas. May dagdag bawas tabi. Ang may paglangkaw ang gasolina. Pero so diesel and kerosene may pagbaba. Oy, yun na bareta po sa mga parauma na apektado po kang bulkang mayon. May payout po kamo. So mga taga First District, ngunyan tabi ang payout. Po dyan sa Santo Domingo. At baka kaya man na Santo Domingo, Malilipot, Tabaco. May payout kamo ngunyan. Initabi so mga nag-uuma dyan sa Laucan 6 km permanent danger zone na maski kani dahil man po kamo na sa evacuation center basta nag-uuma kamo dyan sa Laucan 6 km permanent danger zone makakaresibi kamo kay ayuda hali sa tuyang gobyerno DSWD. Ngunyan tabi ang payout kan mga taga First District ngunyan na Martes. Oy, ang Senado may bago na tabing presidente. Senate President. Nangyari kasudman, dakul na mga istorya. Nagkaburukag naman kasudman. O dyan sa Kongreso mga tugang sabay kasudman. Tagwa kisesyon ang plenary saka dyan sa Senate. Sa Kongreso mga tugang i-transmit na po sa Senado so article of impeachment ni Vice President Sara Duterte. 255 ang nagbotong yes na impeach ngayon si Vice President. 26 so nagsabing dae and siyam so nag-abstain. Ma'am Franz Regalario Bristol, good morning. Yan tabi mga tugang mga kabayan ang mga riparon tangon niya na Martes si Senador Bato nagpahiling na kasuudma dyan sa Senado kaya lang paglawag niya dyan sa sesyon binurukod kan mga NBI i-aristo. Kaskasun niya si Bato Minadalaga. Oy, dakol na naman ki mga maruluwas dyan sa social media so mga content creator. Dakol na naman may mga pagkakakitaan na naman ka. Ayos baga kitang mga Pilipino pag may mina-viral Arkeni kasudma dakol na naman ngayon nagluluwas dyan sa social media na mga content creator igiribuang history mga pangyayari Arkeni so nag-viral na babae na binugbog kang kalipin na pulis so motorista na binadil so ayam viral man kung anoan ayos kita talagang mga Pinoy Oy, sabi ni Ma'am Franz, good morning databi sa Gabos na paradangog kan sa imong programa. Salamat tabi Ma'am Franz. Sige ha. At mga pagure-restoryahan yan. Sige. Alas 7:18 na po ang satuyang Philippine Standard Time. Boss Dato Romeo, good morning. Aramon tayo na tabi muna ang magiging kamugdakan kan sa tuyang panahon. Kumusta ang tado si Kaloy? Kung natunaw na. Nasa linya po ang Pag-asa. Pag-asa, good morning. Magandang araw. Narito na ang pinakahuli sa lagay na ating panahon ngayong araw ng Martes, May 12, 2026.
Narito ang ating pinakahuling satellite image kung saan meron tayong dalawang minomonitor na low pressure area. Itong una na nasa loob ng ating Philippine Area of Responsibility, ito yung si dating Kaloy. Kagabi, ng alas 8 nalusaw or humina na nga itong si Kaloy at naging isa na lamang low pressure area. Kanina alas 3 ng madaling araw, huli itong namataan sa layong 690 km silangan ng Katarman, Northern Samar. Etong low pressure area na ito, hindi naman nagkakaroon ng direktang epekto sa kahit na anong parte ng ating bansa at hindi na nga natin inaasahan na muli pang magde-develop into a tropical cyclone. Samantalang itong isang low pressure area sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility, kanina alas 3 na madaling araw huling namataan sa layong 1,680 kilometers east ng northeastern Mindanao. Itong isang low pressure area na ito, hindi rin natin inaasahan or napakababa ng tsansa na maging isang ganap na bagyo at hindi rin natin inaasahang papasok ng ating Area of Responsibility. Hindi rin natin inaasahang magkakaroon ng direktang epekto sa kahit na anong parte ng ating bansa. Para naman sa lagay ng panahon ngayong araw, simulan natin sa Luzon. Sa Metro Manila at sa buong Luzon ay inaasahan nga natin yung bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin at may mga tsansa ng mga thunderstorms pagdating ng hapon. So inaasahan pa nga rin natin yung mainit at maalinsangang panahon ngayong araw. Although generally in the next 3 to 5 days patuloy pa rin nga itong fair weather condition na may tsansa ng mga thunderstorms paghapon, hindi rin natin tinatanggal yung posibilidad na sa may silangang bahagi ng Northern Luzon by Saturday ay posibleng maging maulan. Agwat ang temperatura ngayong araw sa Metro Manila ay 27 to 35 degrees Celsius. 18 to 26 degrees Celsius sa may Baguio, 26 to 33 degrees Celsius sa may Lawag, 27 to 39 degrees Celsius sa may Tugigaraw, 25 to 33 degrees Celsius sa may Legazpi, at 23 to 33 degrees Celsius naman sa may Tagaytay. Agwat ng temperatura ngayong araw sa Puerto Princesa at Calayan Islands ay 27 to 33 degrees Celsius. Para naman sa lagay ng panahon sa may Visayas at Mindanao, inaasahan nga rin natin yung mainit at malinsangang panahon umaga hanggang tanghali at pagdating ng hapon, tumataas ang mga tsansa ng mga localized thunderstorms. Inaasahan nga natin yung same weather at least in the next 3 to 5 days. Kaya patuloy pa rin mag-antabay sa mga ilalabas na update ng Pag-asa. Agwat ang temperatura sa Iloilo at Tacloban ay 26 to 33 degrees Celsius. Ang pinakamataas naman na temperatura sa may Cebu at Zamboanga ay posibleng umabot ng 33 degrees Celsius. Agwat ang temperatura sa Cagayan de Oro ay 6 to 32 degrees Celsius at 26 to 35 degrees Celsius naman sa may Davao. Update naman sa heat index kahapon, ang naitalang heat index sa Metro Manila ay 41 to 42 degrees Celsius. Pinakamataas sa may Kamiling Tarlac na umabot ng 45 degrees Celsius. And then 44 degrees Celsius sa may Lawag City, sa may Ilocos Norte, sa may Tugigaraw City, sa may Cagayan, Iba, Zambales, San Ildefonso, Bulacan at San Jose Occidental, Mindoro. Ngayong araw naman tinataya ang 41 to 42 degrees Celsius na heat index sa Metro Manila. 45 degrees Celsius ang pinakamataas na tinataya ngayong araw sa may Tugigaraw City, sa may Cagayan. 44 degrees Celsius naman sa may Esiaga, Isabela. 44 degrees Celsius din sa may Kasiguran, Aurora, Kamiling Tarlac, San Jose Occidental, Mindoro, Cuyo, Palawan at sa may Borongan, Eastern Samar. Para naman sa lagay ng karagatan, wala pa rin tayong gale warning sa kahit na anong dagat baybay ng ating bansa. Sa Kalakhang, Maynila, ang araw ay sisikat ng 5:29 ng umaga at lulubog ng 6:16 ng gabi. Huwag magpapahuli sa update ng Pag-asa. I-follow at i-like ang aming X at Facebook account, DOST-Pag-asa. Mag-subscribe sa aming YouTube channel, DOST-Pag-asa Weather Report. At para sa mas detalyadong impormasyon, bisitahin ang aming mga website, pag-asa.dost.gov.ph at panahon.gov.ph. Atin nga muna ang pinakahuli sa lagay na ating panahon. Mula sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa, Veronica C. Torres, nag-uulat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV.
serbisyo, asin reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Thank you, Lord. Salamat, Lord. Salamat, pag-asa. Ayan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Si Kaloy naging LPA na sana. Tapos may LPA pa sa luwas kang Philippine Area of Responsibility. Ang sabi kang pag-asa, malabo na makalaog na ini sa par. Ayo, arog lamang sa natabi kay ni Ma'am Gigi Calyo, Ma'am Mary Grace Caudilla Primong Wilson, Ma'am Cecil Cardaño. Arog lamang sa nakay ni Permiano na paglaog sa par, lumaog man sa par, natutunaw ang bagyo. Sana arog kay ni Permi. Aning day kita madistruso. Bata day man kita nakakakuang ayuda. Day man kita kasabay sa ayuda, Permi. Maraysa na sumay ayuda. Day ako nakakasabay. Anini tabi, Ma'am Cecil, bata mapista ngaya sa labnig. Mapista ngaya sa labnig. Rin ang pisa sa labnig, tabi Primong Wilson. O ni si Primong Wilson ta, aram-aram kanin mga pistahan, may listahan ini. Rin ang pisa tabi sa labnig. Makipista lamang kita naman kay Cha Seli. Makipista kita kay Cha Seli. Kaya naman tamay gulay na natong. Good morning tabi Cha Seli. Makipista lamang ako. Makibidong. Manlaman kita makikaon na natong. Alas 7:26 na sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tayo muna tabian sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo, asin reparo. Mga tugang, mga kabayan, ang programa pong inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion po sa nayan makuano dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners, dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Napon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Ohayo gozaimasu tabi, Madam Maylin. Ingat po, Permi. Oy, kumusta tabi, Ma'am Liz Manlapas Kapus. Marayta, nahiling mo. Maray naman ang pamayo. Tapos naman, ako na naman ang sasahutan pag dahil niya nahiling. Yo, dahil man ako tatao. Inusinti kita. Tapos ika na naman kaya nan ma-block kayan. Tapos isala mo na naman. Ang programa pong inidaraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Renier Burze, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo kang bagong malinaw. Kasabay taman dyan si ABC President Kapart Abela, Kap Susan Nabur, dyan po sa Barangay Estancia. Gusto ka sa kuya. Yaon man po dyan si BM Attorney G.I.O. Bungaw, BM Carol Siga, and BM Vic Siga Jr. Ano ang muya mo? Katawang taman sa pagkaaga ang Best Kape Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Yan ang perting kapartner.
kang kamote pagkaaga. Bukas sa kuya. Yan po mga tugang mga kabayan. Ang sa tuyang mga katuwang digdi po sa programa. Maraming thank you po. Sa imo pa ang Serbisyo Asin Reparo. talagang nakakapsa. Nakamanta dahil Alas 7:29. pagka Day magarali Dangogado tabi nindi ni kung pwede naman ini sa 2028. Dangoga po nindo. Sa umaga, boses na inabangan. Si Manny Moksea, Mr. Hulbotana, broadcaster na may prinsipyo at kredibilidad. Serbisyong totoo para sa buong komunidad. Chacha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Sa radyo, problema'y tinutugunan. Bawat hinaing kanyang pinakikinggan. Servidor ng masa, laging handang tumulong. Sa pagkaaga, siya ang ating sandigan. Chacha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Chacha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Cha-cha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Manny Moksea, ang broadcaster ng bayan. Cha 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 cha. Nem. Pwede na tabi ito sa 2028. Ma'am Liz. Ma'am Liz. Pwede na ito. Dahil na naman ka mo naguro karalo. Yan ang problema. Pag iapot ko ka mo, dahil mga mo nagsirimbag. Nagsimbag ka mo. Uli, nalugod ako. Mauli na ako? Dahil mga nagsimbag. Uli na ako? Mga nagsirimbag. Mga kilatoy. Ano pwede na ito sa 2020 tabi, Doktora? Ay hindi. Dahil kung kauron nagdi. Sige ni maguli na. Ma'am Gina. Good morning tabi, Ma'am Gina Malagino, Cavite. Ano pwede na ito?
Ma'am Alona Kapitin, good morning. Sa inyo niyan tabi, Ma'am Alona ang may bidungan naman. Ini si Ma'am Alona ang permi updated sa mga bidungan na di. May jingle ka na ngayon. Si Usi na sa nang kulang. Arimati na. Ano pwede na ito tabi, Ma'am Franz? Ma'am Franz. Gariabo ko na magprograma. Dahil ako giganahan ko niya naga. Nabubuisit ako kan mga barita. Sa libod. Hoy, piyesta ngon yan sa libod. Libod malinaw. Very tabi, Ma'am Gina. Dahil ako mga programa. Abo ko na mauli na ako. Nalilibong ako kan mga barita ngon yan. Dakol sa mga nangyari kasud lunis na lunis adi. Total aram naman daw. Yo. Mali na ako tabi Manay Gina. Makibidong kami lamang ni Ma'am Alona duman sa libod. Kaya lang dahil man akong bistado sa libod. Dahil man ako dyan napadiho. Tapos mali. Bata ako, pag diamond pati ako imbitado, diamond ako minaduman, masupog. Dawa pa sa diri ko yung natawos. Dawa pa yan, mga parientis, amigos, amigas ko. Pag di ako imbitado, di ako madyan. Kasupog baga, di ka man imbitado, madyan ka. Dango ka. Sa umaga, gising na, balita'y sariwa, pakinggan na. Gisingin ang diwa sa bagong umaga, isyu'y himayin, lahat mahalaga. Kasama si Manny Moxia, boses na maghahatid, balitang totoo sa ere, di patid. Sa bawat katanungan, may kasagutan, laging tama, may paninindigan. Serbisyo asin, reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbotana, serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw ng lahat, impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Kwentong napapanahon, aming tinututukan, solusyon sa problema ating hahanapan. Sa bawat pamilya, sa bawat tahanan, serbisyong publiko, laging laan. Serbisyo asin, reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbotana, serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw ng lahat, impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Serbisyo asin, reparo, halina't makinig tayo. Manny Moxia, sa umaga mo kumpleto. Serbisyo asin reparo sa Bicol Net TV. Alas, sige! Say! Alas 7:38 na. Nagugustuhan ko na ini. Tas na ina Kaya gusto ko tabi Manay Gina na magchatcha. si Manny Moxia. Siya ang pwede ko dyan na siya ang pwede ko dyan na pwedeng makapartner. Broad Gusto ko magparoso-roso lamang. Editidad. Paroso-roso sa imo. Serbisyong totoo para Kaya gusto ko magparoso-roso atras abante. Cha-cha para sa Roso digdi, roso duman. sayaw ng pag-asa. Ha? May Ika na ngayon kaya ng number 1.
Ni man si Manay Gina. Ay! Basta sa mga motorista tabi, kung yan ki dagdag bawas ano sa mga produktong petrolyo, may paglangkaw sa gasolina, mga piso sundo 3 per liter. May pagbaba man ang diesel, mga 7 pesos a day, 7 hanggang 9 pesos. Ang kerosene, 12 pesos ang ibababa. Kaya medyo nakabawi-bawi na sa diesel. Yo. Servidor ng masa. Si Manay Alice, tarami daw tabi Manay Gina si Manay Alice ta. Iyo lamang ang gibuon kong partner. Diyaang Taraman mo, masayaw kaming paroso-roso. Cha-cha para sa masa. Manay Gina, Sayaw ng pag-asa. taraman mo si Manay Alice na siya ang kapartner ko sa paroso-roso. Masayaw kaming paroso-roso. Gagapag Roso digde, roso dumaan. boses ng pag-asa. Cha-cha para sa masa. Nagugustuhan ko ini Sayaw ng pag-asa. May paninindigan, malasakit sa kapwa. Tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Arog labang kay nan mga pahit. Para sa masa, sa masa. Sayaw ng Gibunta na sa namon ning background ini sa tuyang chatchang ini adi. Taraman mo tabi Manay Gina ha. sa kapwa. Si Manay Alice mag-practice na siya. Tanggol Mapapalaban siya sa kuya sa roso-roso. sa tuwina. Mr. Hulbotana. Mapapalaban siya sa kuya sa roso-roso. Ang broadcaster ng bayan. Tama na daw mo na ngaya kang paroso-roso mo ngayon. Magtabil ka na ngaya. Uy, so mga parao matabi na naapektaran kang pag-alboroto kang bulkang mayon, may payout ngunyan. Digdi sa first district ang schedule kang DSWD. Makakaresibisi na ki tig 10,230 pesos. Initabi sa mga paraoma na nagtatanom dyan sa laog kang 6 km permanent danger zone. Ang mga banwaan, iyo po ang Santo Domingo, Bakakay, Iguaman pala na no, Bakakay, Malilipot, and Tabaco City. Ang may pinakadakol na mga parauma sa Malilipot. Sabihan, yung nga, sabi ni Manay Gina, sabihan ko nga, matibay nga ito magparuso-ruso man. No. Kulukod si Manay Gina kan paruso-ruso. Maurag nga ito si Manay Alice magparuso-ruso. Yo, balikan tayo ng mga parauma, kasuod duman sa samuyang press conference. So, pamayo kang CSWD, bigklarar ini na itong mga parauma na rehistrado pala din dyan sa Department of Agriculture, dyan sa mga munisipyo. Yo, ining mga paraumang ini, day man nangangahulugan na sinda, yaon ngunyan dyan sa evacuation center. May mga parauma na nagtatanom sinda dyan sa laog kang 6 km permanent danger zone, pero dahil sinda naka-star dyan. Yo, ang mga yaon maga sa mga evacuation center ngunyan, so mga naka-star sa laog kang 6 km permanent danger zone. Kaya pig-evacuar sinda. Tadelikado. Ining mga paraumang ini, so iba ka ini, dahil man talaga naka-star dyan sa 6 km permanent danger zone, pero rehistrado sindang parauma kang Department of Agriculture. Kaning masabutan iyo. So, sa Santo Domingo, Iguaki, 91.
na rehistradong parauma na uumatabi dyan sa lawag kang 6 km permanent danger zone. Sa Bagakay, igwa man ki 33, o ilingan indo ang Bagakay, rayo una baga, bago. Pero may taga Bagakay na tuuma dyan sa lawag kang 6 km permanent danger zone. So, rehistrado sinda dyan sa Department of Agriculture. Kasi ini, kinuada tabi ining datos, ining mga parauma, listahan kan mga parauma sa Department of Agriculture. Ganing masabutan, tabaka, so iba naman magurag-urag, day man nga yan dyan, bako man ang taga dyan, buda day man nga dyan sa 6 km permanent danger zone naka-star. Sa malilipot pala ng Dakol, 447 na parauma. Dakol-dakol sa sa malilipot. And sa Tabaco City, guamang ki 398 na parauma. Makakaresibisindang unya na aldaw Mayo 12. Kipig ti 10,230 pesos. Ngunyan iyan. Sa aga, dyan naman tabi sa 2nd District. Ginubatan, Daraga, Legazpi City. So may dakol na mga parauma na yaon digdi, iyo ang Barangay Ginubata, Barangay Tuloy. Munisipyo kang Ginubatan. Ma'am Joy Cargulyo. Nasa 1,598 na mga parauma. Dakulon pala ng mga parauma sa Ginubatan. Na nagtatanom dyan sa pamitsan kang Bulkang Mayon na nasa lawag kang 6 km permanent danger zone. So, duman sa Ginubatan, iyo so, grabe so, distruso. Baka, binugahan, rinasayan sinda kang abo. Kada kaagi bagang aldaw. Nagulpi duman sa mga pananom ninda. Sa Daraga, igwaman ki 798. Kulman na tapos Legazpi 437. Sa 3rd District, kasabay manggiraray so Ginubatan, nasa 1,519. Dakol ang Ginubatan Ang Ligaw igwamang ki 249 and ang Kamalig nasa 841. O yan tabi mga tugang an ma-payout. Apit siya 14 ang payout kang Ginubatan, City of Ligaw and Kamalig. Sa aga, pitsa 13, ang ma-payout, iyo po ang Ginubatan, Daraga, Legazpi. Ngunyan aldaw, inot sa 1st District, Santo Domingo, Bakakay, Malilipot, and Tabaco City. So, yan tabi mga tugang. So, ayuda para sa satuyang mga parauma na apektado tabi. Apektado tabi o naapektaran kay ning padagos na pag-alburutok kang Bulkang Mayon tabi. Ma'am Kathleen Belica Dumantay, si Ihada. Good morning tabi sa imo. Ining Ihada kong ini. Inang Ihada kong sige na ang gayon. Nagpaparagayo na sana si Kathleen. Iyo po. Di yan tabi mga tugang. Ma-payout hali po yan sa Department of Social Welfare and Development. So 10,230 pesos. Yan tabi sa mga parauma. Congratulations. So mga so mga driver pala na naayudahan naman pala sa mga driver kang public utility vehicles. Kaya pala ding ribok-ribok ka kanakaaging aldaw dyan sa Tabaco nag-payout naman pala ding ribok-ribok. Pagkaroon kaya ng mga nagpiperiot dahil nang ribok-ribok ka para ribok niya dahil ni aram ni Mrs. Aram ini ni Mrs. Kaya ngayay ka Mr. Hulbutada, dahil ka ngayon magpapararibok dyan, tabata, nagdadagog niya sa imo si Mrs. Naaraman niya lugo. Bata ngayon may pambulang ko tako.
Oh, naraman nga lugutan nagdadangog kay Mr. Hulbutana. Nag-payout pa lang niya kamo. Oh, name. At aday ka nga magpararibok. Inay ko po. Day ka tapi pagparibok tanganing. Day mga maaraman ni Mrs. Bata kaya sigan dagog sa imo ni Mrs. Nata daw nga yata nagpaparadagog niya sa imo si Mrs. Hinda ka daw. Iyo po. Kaya tabi so mga driver kang mga jeep modern man yan or itong so traditional jeep nag-payout na tabi so mga mister ni daw. Kung dahil nindo aram kasuarin ito kansarong aldaw pa tabi digi sa first district mo sa schedule. So ayo na bagang pigtatao na parehas kan sa tricycle. So tricycle baga 5K. Sa jeep gari 5K tapos may 10K ito eh. Yo. Hapota daw so mga agom nindo kon inintriga lamang nindo. Inintriga lamang sa indo. Inay ko po. Yan na naman tayo. Madadagita na naman kita kinikan sa tuyang mga barkada ta. Bis nga di aram ni Mrs. Sige mo na naman yan ribok. Sige. Okay, di. Sige. Good morning tabi sa imo ninong. Loya na si ninong mo. Malayaon na ni. Maluya si ninong mo. Takot. Man tatawa ngayon magparuso-ruso. May bago ng Senate President dyan po sa Senado. Hindi kasud maso mga pangyari. Abok ko ng istorya nita. Nabubuysit ako. Garin, ano na daw kita digi sa Pilipinas? Adi? Karadi ibong na. Si Senador Bato, mga tugang, halos malimang bulan na bagay ni dahil dyan nag-attender sa session kan Senado ta. May yung ini may namomonitor siya na igo siya ki warrant of arrest. May maluwas na warrant of arrest hali po sa ICC sa International Criminal Court. Iyo gari pig may warrant of arrest na siya. Di ba 5 bulan na bagaday nag-attend rin sa sesyon. Tapos pigpapararanap na kung hain siya nagtago ano. Kasud man nagabot. Naglitaw na, luminitaw na. Nagpasiring diyan sa sesyon kasud ma diyan sa Senado. Aw tapag agi duman sa ano binurukod kang NBI. Kaskaso si Bato magdalaga. Biyo nagkadara pa. Binukod kang Senado. Senado. Binukod kang mga NBI ta. I-serve nga ni warrant of arrest. Maray nga ni sa nata. Nakalog tulos duman sa session hall. Takunday tulos nakalog sa session hall. Naaresto na siya. Ganyan. Protektado na. Ano man yan mga sabi nindo nga nga ta nagdigdi ka nga yan nga ang problema sa Indo kanday nga ako digdi pigsasabi nindo sige sana nga akong sildo dahil man ako naglalawag sa Senado kunya na yaon ako digdi mapot na naman kamo kun nata yaon ako digdi dagiton si Bato. Yo dagiton si Bato. Karologad niya ako, nakipag-wrestlingan niya ako dyan sa mga NBI. Tai-aristo ko ta. Kundi, pag-abot naman, ay dahi ka, dahi nindo paghiron ni si Bato. Nasa kustodiya mi ini, nasa area mi ini, dahi may makaalaw digdi. Nagrelakto na biyo. So, Senado kasudma, nagsararadong biyo. Kung sa mga pangyayari kasudma, may kumusyon, may mga nagkakurulugan, may pig contempt, kung ano-ano. Tapos may
Rigodon sa Senado, kaya natanggas na bilang Senate President si Tito Soto, si Tito Sen. O siya bagatabi mga tugang ang Senate President, napalitan na siya, and ang Senate President ko niyan, yun na po tabi si Alan Peter Cayetano. Di nakuanin da su majority 13, may nabot pa si Bato nadagdagan sinda. Kaya bago na ang Senate President, nagkambyada na. So ini ang mga lingon tapos sa mga masunod, paingurag na naman kay niki mga investigasyon nagigibuhon, lalo na ito sa nangyari kasudma. Kasi sa NBI medyo garingaya pud kini dahil man tigrespeto kang NBI. Nasa Senado na ngaya kami, digdi nga sa Eriame, nakiaram pa kaya so NBI aro kaya nakulan mga pag-iimbestigaran nakulan mga pag-urulayan kaya sa mga masunod na daw pengurag na naman kibareta kung ano-ano na naman maruluwas dyan. And mga tugang sa kasudma man dyan sa Congress, transmit na kang Kongreso dyan sa Senado so article of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. 255 so nagbutong yes, nakulo na di na dapat i-impeach mga tugang ang satuyang Vice President. Tapos 26 so nagsabing dae, tapos siyam so dahi nagboto abstain. Kaya kadakol tabi mga tugang ang mga aabangan ta na mga pangyayari sa mga masunod na daw dyan sa lado nasyonal. Ngunyan nga hay na si Bato. Si Bato tabi yaon dyan sa kustodiya kang Senado. Dyan muna siya magpalumok-lumok, palimok-limok. Kapag luminuwas siya dyan, aareston siya. Pag aareston siya. Sabi mga tugang kang ni National Bureau of Investigation Director Melvin Matibag na hindi na ipipilit ng NBI ang pagsilbi ng warrant of arrest laban po kay Senador Ronald Bato de la Rosa bilang paggalang po sa naging resolusyon ng Senado na isailalim siya sa protective custody ng mataas na kapulungan. Ang sabi pa ni NBI Director Matibag na nagkaigwa na tabi sindaki kasunduan sa pagitan kang Senate and NBI na kaugnay kan su nangyaring insidente kasudma sa pagharang sa senador sa paglaog dyan sa Senado. Sa irarom kang kasunduan tabi, ilalaag na tabi muna sa kustodiya kang NBI sa mga opisyal na humabol kay De La Rosa. Nasa kustodiya manggilari kang NBI sa mga NBI na naghabol kay De La Rosa. Subalit mananatili pa rin silang naka-contempt habang nagpapatuloy po ang investigasyon. So mga NBI na nagbukod kay Bato kasudma, nasa kustodiya kang NBI. So NBI, kinustodiya kang NBI. Habang po nasa na-contempt baga. Ang kralog nga kamudig diya, di ka mong abiso sa muya, o di kinontempt kang Senado. Pero, ang kustodiya kan mga taga-NBI, yaon sa NBI. Ngunyan, ang kustodiya mang kibato, dyan man sa Senado. Yan ang pahit sa Pilipinas. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Manay Gina, apuda na si Manay Alex. Tama paroso-roso na kita. Sa umaga, boses na inabangan, si Manny Moxea, Mr. Hulbutana, broadcaster na may prinsipyo at kredibilidad.
Serbisyong totoo para sa buong komunidad. Chacha para sa masa, Ano daw kung kayaw ng pag-asa, paruso-ruso kita dyan sa labni? paninindigan, Inantog-tog. sakit sa kapwa, Dali na mag-ampiesa sa labni, gano? tagapagtanggol, tagapaglingkod. Ini daw ang paruso-rusoon, mini Manayalis. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. May maurag-urag naman gani. Radyo, problema Sigurado, may maurag-urag naman gani. hiwain. Tagak, any black naman yun. Servidor ng mas Pangyari sa kinabang. handang tumulong sa pagkaaga. Siya ang Oy, alas 8 na! atigan. Param na po muna kita digdi sa programa. Ganyan pong Martes. Pag-asa, Oy, Ma'am Joy, good morning. tindigan, Martes, petsa 12 po kang Mayo taon 2026. Sa pangaran po ni GM Maestro nila doon, maglingkod. ni Sir Tony. Pangaran po ni Madam Maylin kang MBY Dormitory ni Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongkao. Pag-asa, City Councilor Riner Burse. Municipal Councilor Irene Morales Pahot. Mayor Chica Posbilo. pag-asa, ABC President Kapar Tabela. tindigan, malasa, Kap Susan Nabor. Constancia. tagap, Siyempre yan dyan si BM Attorney J. Ayaw Bonggao, BM Caro Lusiga, and Big Siga Jr. Hulbot. Yan man yan ang best Coffee Green. 6-in-1 coffee with herbal mix. Salamat! Nasa indo po, gabos, mga tugang, mga kabayan. Sayaw ng pag-asa, Param na po muna sa indong lingkod sa aga naman ha. So iba at yan naman sa programa ta duman sa programang Sutama sana. sayaw ng pag-asa, 10 to 11 sa 107.7 radyo natin Tabaco. Param na po muna, ako po si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbotana tabi inay Terso Yander. kod sa tuwing Ano tabi Terso laban ka maparoso-roso pang kita. boses, Pertihon ini tabi Terso. chat, Ano ini ang pahiton ta? Inintugtog na ini tabi Terso. Iyo ini ang pahiton ta. Paroso-roso kita. pag-asa, Ha? may panin, Inutan ko na ini si Coach Munil. Ha? Ini tabi Coach Munil ang gagamiton ko sa 2028. chat, Ha? para sa masa, Yun na ini. sayaw ng Kung kamuwara pa ako iguana. may panin, Manimok Sulbutana malasa, para sa 2028. kapwa, tagap, Adios amigos, domo arigato. Ringat po kita, bye-bye. kod sa tuwing Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa, cha-cha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina, Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa, Manny Moxeya, ang broadcaster ng bayan. Cha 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 cha. Serbisyo Asin Rupa. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo
kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.